Isang malaking sunog ang tumupok sa mga kabahayan sa nayon ng Carlota. At kabilang sa natupok ng apoy ay dalawang tao na sinasabing mag-ina. Pagkatapos marinig ang balita, dali-daling umalis ang isang babae at sakay ng sasakyan pumunta sa lugar ng sunog. Bata pa si Shiela nang mamulat sa hirap ng buhay. May pagkakataon na tutulog na lang silang mag-iina na walang laman ang sikmura dalawa silang magkakapatid. Siya ang panganay at ang bunso ay lalaki, si J.R. Walang araw na hindi niya narinig ang pagtatalo ng mga magulang niya. Tuwing umuwi ang tatay niya lasing at halos walang perang dala. Nangingisda ang tatay niya pero kadalas ay may iiwan siya kung papalaot ang mga kasamahan niya dahil natutulog pa siya. Ang nanay niya ang bumubuhay sa kanila sa pamamagitan ng pagtinda ng isda at si Shela ang katuwang niya sa paglalako. Pagkatapos ng elementarya, hindi nakapagpatuloy sa high school si Shella dahil sa kahirapan. Marami ang nasayangan dahil valediktoryo siyang tapos, kaya sa tulong ng guro niya, nakakuha siya ng scholarship. Kahit walang bayad ang paaralan, kailangan pa rin ni Shella maghanap ng mapasukang trabaho para may pangtusto sa araw-araw niyang pangangailangan. At makatulong sa nanay niya. Pumasok siyang katulong sa isang pamilya sa bayan. Ngunit dahil mag-aaral siya sa araw at sa gabi lang makagawa ng gawaing bahay, hindi na siya sinahuran. Nilalakad ni Shela ang mahigit limang kilometro mula sa bahay na pinapasukan niya, papuntang paaralan na walang baon at minsan hindi pa nakaalmusal. Tiniis ni Shela ang hirap dahil gusto niyang makapag-aral. Nasa ikalawang taon na siya sa high school nang magulanta sa isang masamang balita nakapatay ang tatay niya ng isang anak mayaman at maempluwensya at pinaghahanap ng mga pulis. Ang pangyayaring ito ay isang dagok sa pag-aaral ni Shella. Binabantaan ang buhay nilang magpamilya kaya pinauwi siya ng pinagtatrabahuan niya sa takot na madamay. Wala nang kukuha sa kanya at kahit sa eskwelahan damang-daman niya na kinakatakutan siya. Napilitang huminto si Shella at umuwi sa kanilang nayon. Lumipas ang isang buwan, pinaghahanap pa rin ng mga pulis ang tatay ni Sheila. Araw-araw mararamdaman nila na may pumapaligid sa bahay nila at sinusundan pa sila kahit saan pupunta. Isang araw masama ang pakiramdam ng nanay niya. Kaya siya ang gumising ng madaling araw para bumili ng isda na ilalako. Naiwang tulog ang nanay niya at ang nakababatang kapatid sa kanilang bahay. Habang nasa daan siya pa uwi galing sa palapala, -pala. napansin niya ang nagsitakbuhang tao na may dalang baldi ng tubig. Anong nangyari kuya? Tanong niya sa isang lalaki na tumatakbo. Bilisan mo siya lang, bahay ninyo na susunog. Tumakbo siya ng matuli na hindi niya napansin na lalaglag na pala ang mga isda sa balding dala niya. At habang papalapit siya, damang-daman niya ang init. Napasigaw siya nang makitang nagliliyab ang kanilang bahay. Inay! J.R.! sigaw niya. Papasok na sana siya sa nagliliyab nilang bahay nang biglang pinigilan ng mga pulis. Bawal nang pumasok, napakalaki na ng sunog. Para nyo ng awa, kailangan ko maligtas ang nanay at kapatid ko. Nagmamakaawa niyang hiyaw, pero mahigpit ang kapit ng pulis sa kanya na hindi na siya makagalaw. Walang magawa si Sheila di umiyak na lang. Dumating ang bumbero galing sa ibang bayan, ngunit halos lahat ng kabahayan sa kanilang nayon ay natupok ng apoy. Nang humupa na ang apoy, hinanap ni Sheila ang nanay at kapatid niya sa mga taong nagsilikas, ngunit wala siyang nakita. Maya-maya pa, nakarinig ulit si Sheila ng ingay at nang tingnan niya, may nakuhang bangkay sa loob ng nasunog na bahay. Diyos ko! ang sigaw ni Shella habang pinapanood ang bumbero na galing sa bahay nila. Nawala ng malay si Shella nang makumpirma na ang ina at kapatid niya ang nasunog. Ano na ngayon ang mayari kay Shella na wala na ang kanyang ina at kapatid at ang kanyang ama ay nagtatago? So then, ang susunod sa isa video. Please comment below your email if you want the full story. I will send it to you right away.